Hi guys, tara gawa tayo ng masarap na gagamot sa ating ubo. Ayan. So yung luya, hiniwa ko lamang ng maliliit. And then lalagyan natin ng water and isasalang natin ito sa apoy. So papakuluin lamang po natin ito. Ayan, kumulo na siya. After 5 minutes na kumulo, syempre okay na yan. Kaya kukuha na tayo ng ating inumin. And then, yung ating lemon. Kung wala kayong lemon, pwede naman kahit kalamansi. And syempre, yung ating pure honey. So, opo, pure honey po ito. Maglalagay lamang tayo ng 1 kutsarita honey. So, ayan. Napakasarap po nito. Talaga namang magiginhawahan po ang lalamunan nyo kapag ininom nyo po ito ng mainit-init pa. So, ayan, di ba? Ang sarap sa lalamunan. Talaga namang nakakaginhawa.